Nagrikan ang desisyon na lulipatin ka nung saan kinato ang aramitan habasong jakot mabila puso hinkamang sinakta ang bukjangin ka ng pura ngem apay hinapinaybayan naturin ka hindang nagay-ayan mananghalilang ulbong ka ng buklan na alam di amin hinakon tinalikudan mananghalilang ulbong ka ng buklan awan kang hinakon pinaybayan. Nagrikan ang desisyon na lulipatin ka nung saan kinato ang nangaramitan habasong jakon mabila puso hinkamang sinakta ang bukjangin ka ng pura ngem apay hinapinaybayan naturin ka hindang tinagay-ayan mananghalilang ulbong ka ng buklan na alam di amin hinakong tinalikudan mananghalilang ulbong ka ng buklan awan ka hinakong pinaybayan mananghalilang ulbong ka ng buklan na alam di amin hinakong tinalikudan mananghalilang ulbong ka ng buklan awan ka hinakong pinaybayan awan ka hinakong ayak ko pen ka nagbayuma nakarnawawan iti mulit na iti inaklon mo kay iti puso tinagsak ko isla awanin di patinggana tim-tim-ting titakes
hayap amin akari. Apay kastoy tii naramin mo, nilipat mo, sakit din na hindi intay mo. Bimata itangay to'y puso, nagayat nakti na puno, ngem sinayang mo. Tinted ko, di amin ko, ngem di kamet amot akontento. Lutunggal sikati malagit ko.